what's up? Good morning, Masayas. Yes, sir. Papasok tayo sa trabaho ngayon. Ibablog ko lang aking pipe na yan. Ibablog ko lang yung aking pipe na Replica Pro. Kakataas ko lang install ng Sabado. Di ko pa magawa ng quick video gawa ng naulan. Dahil ngayon baka naman magbibigay ko sa inyo informasyon about sa Replica Pro, no? Today may dalawang klase kasi na Replica Pro. Isang GP type, isang standard type. Then sa makina mo kung ano yung laman ng makina mo, kung naka touring ba o naka racing type. Siyempre kapag touring, ibibigay sa inyo yung touring talaga. Ibibigay sa inyo talaga yung touring o kaya racing type. Dalawa kasi yan isang standard at saka isang touring. Isang racing or GP type. Then ang sa akin kasi standard type. Siyempre standard stock stock lang tayo, no? Dahil alam naman nila kung ano yan, kung ano ibig sabihin ng stock. Stock lang yan, no? Ngayon ko malalaman kung kung tama ba yung pagkakalagay ng pipe sa akin. Kasi pagkasalpak ginawa ko yung pagkatono ko kung ano yung nasa nugwan ko, kung ilang ikot yung hangin. Kaya tinry ko dito kaya Replica Pro na dalawang ikot din yung hangin. Kaya ayan, nagmo-monitor pa ako about sa spark plug nya kung tama ba yung sunog ng kanyang gas, combination ng gas at saka hangin. Obserbahan ko pa, no? Siyempre hindi naman agad-agad tayo nagpapano para di iwas sabog tayo. Sarap, gagi. Talagang power kong power. Kasi yung sa open pit talagang pigil shoutout nga pala kay Boss Edson ng Bulacan. Siya gumawa ng aking makina. Mag-isang taon na wala pang problema, yo. PM nyo lang si Boss Edson. Then nga mag-isang taon na wala pang problema. Walang kang problema basta lahat ng pyesa na gusto niya ibigay mo. Kasi yan talaga yung quality na paggawa. Nasa pyesa at saka nasa tao na rin. Hindi naman niya i-recommenda yung pyesang ganyan kung hindi naman quality. Kasi sometimes may mga mekaniko na sige okay na yan, hindi nila iniisip yung mga quality kung tatagal ba o hindi. Pero syempre depende na rin sa mekaniko. Kung
kung lolokohin niya yung customer niya o pagkakatiwalaan siya, di ba? Mahirap na kapag niloko mo yung isang tao tapos ginawa mo yung bagay na pinapagawa sa'yo tapos lolokohin mo lang, yung tiwala ng tao sa'yo mawawala. Hindi ka na i-recommenda sa ibang kung nasiraan. Ay kasi ganito ganyan, di ba? Mahirap na yung ganun, nasiraan. Pero kapag ikaw nagloko dito sa area ito, tsak na tsak talaga, promise. Wala kang mawala. Bilangin natin isa, boy malo. Konti yung tao ngayon isa pa lang nakikita ako. Boy, isa nga lang. Saan kaya yun? Pag-ata ako Dahil sa totoo lang, yung area yan puno nga ng MMDA. Siguro nasa 5 ganyan. Hanggang dun sa may gasolina ang kanina. Grabe, solid. Wala kang takas, boy. Kapag may kapag may violation ka, huli ka, boy. Hello! Sana lalaki. Yun na. Laki mo, boy. Laki mo, boy. Power kung power talaga. Yan, magbabanking tayo sa bilog. Tingnan natin. mahigit, 110 mahigit. Solid. solid. Bitin lang yung ano, bitin yung kalsada. Solid. Wala akong masabi. Ano po? Keipe! Oh! Ang daming motor. Uy, shoutout to you. Yung kanino man. Yan, quick view tayo. Quick view.
sa Replica Pro. Nandito na tayo sa MOA, open parking na MOA. Yan. Yan, Replica Pro. Yan. Yan ang kanyang idle, no? Yan. Yan. Idle yan. Siyempre kapag binomba natin, yan ang kanyang sound check. Yan, nakuha nga pala kay Boss Jan, no? Boss Jan, shout out. Yan, may page din siya, JTech, galing pa sa Valenzuela. Solid pre, salamat. Yan, tanong na lang kayo kung kung magkano yung GP type at saka yung kanyang standard type, kasi dalawa yan. Then syempre kung ma-order kayo, bigay nyo yung details sa makina nyo para magawa ng ng tamang elbow at saka tamang canister. Kasi kung mali binigay nyo mali binigay yung details para sa kanya, syempre sasabog yan, malamang sa malamang. Ayan, no? Quick lang today. Papasok na rin ako, gawa na kailangan natin pumasok para may pera tayo. And ride safe guys, peace y'all.